2, 3. Ano ay pagkat? Pagkat na pa kayo. Grade 5 versus grade 6. Okay, sige. Mababak ni... Mababak ni dito. Mata? Awal, ganun. Okay, diyan. Mga nga daw, maabakan ko siya. Sige din nga to. Yang ipatok mo ano, ipatok mo. Ayaw, Ini na unatan. Unatan. Ini. Balay. Pindik siya kayo kami ng tamal pasay. Karito sa ibang na. Tignan na kami, tignan kayo. Masya, dua. Basta. Okay. Kawan tu malis. Hanggang kami ibibiyak. Di ba, kalandang nga talaga na kita, uy. Sige. Kagjimban? Kalanda. Awan na pangato po na ibaw. Ano po kayo, Permar? Kalanda po. Buray! Pagburay! Draw? Wow, draw. Draw. Okay, draw. Good. Nagkir kayo. Nakapag na mga buwan.